Hello guys, tara let's go. Samahan niyo ako. Magluto tayo ng Spanish. Yan lang ang aking ulamin today. Gigisa lang natin sa oyster sauce. Happy New Year everyone. Ha? Yan, let's go. Good morning. Itong bawang. Dugtong lang natin to. Wala akong tripod kaya ito na lang. Gisa na natin yung bawang. Kasi wala akong tripod ngayon. Kasi saglit lang naman ito. Arriba. Kanin muna natin. Yan. Tapos lagyan natin yung diba? Ito na natin yan. Yan guys, lagyan natin ng oyster sauce. Oyster sauce lang ating ilalagay guys. Yan. Okay. O diba? Luto na siya agad ang bilis. Yan ang ating lunch for today. Ito lang yun. Ganyan lang yun. Kasi ginaya ko lang. Gaya-gaya na naman. Ganyan yung luto ng amo ko. Yung oyster sauce lang. Ayan. Gisa sa sibuyas. Ano? Walang sibuyas. Ano lang to. Yung garlic and oyster sauce lang guys. Yan. So, sana gusto nyo guys. Yung aking very simple recipe for today. That is Spanish. Yan. O diba? Kainan na. Okay na yan. Luto na yan. Hahanguin na natin. Thank you for watching guys. I love you all. Happy New Year everyone.